nirepack ni Mrs. kasi siyempre yung mga bata para makatikim naman sila. So ang presyo pala nito para sa mga bata to 10 na lang. Ang bentahan pala namin ng siniguelas is 70 per kilo. O diba? Presyong pamigay na. Walang yatang tao. Ang sumalubong sa akin mga aso. Thank you, ta. Where's you, Madam Amber? Wow! Napapa-English tuloy tayo eh. Thank you. Thank you. Yo, good morning mga kalabarkada. At kumusta naman po kayong lahat? So salamat po pala sa lahat ng mga nanood dun sa vlog natin nung pumunta tayo sa New Zealand para mag-harvest ng tawag dito siniguelas. New Zealand talaga. Oh, busy si Mrs. Nagpiprint. Bali ngayong araw pala ay hahatid tayo ng mga siniguelas. Bali ito yung mga nakuha natin kahapon. So nai-repack na ni Mrs. May lang pa kasi na binigay sa atin ni Tatay Kulas kahapon. So ito pala mga kalabarkada na ito yung mga per kilo. So ito marami-rami ito, 2 kilo to. Bali ito naman yung mga nirepack ni Mrs. kasi siyempre yung mga bata para makatikim naman sila. So ang presyo pala nito para sa mga bata to 10 na lang. Yan, ito mga ganito. Kasi inisip namin para makapag-share naman kami ng blessings kahit sa mga bata. Nag-repack si Mrs. ng ganito para makatikim naman sila. O para 10 piso na lang. Imbis na bumili sila ng mga chicherya, mas mainam ng ganito yung bilhin nila. Kasi mas masustansya naman ito, di ba? Ngayon, i-deliver pala natin itong mga na-repack na to. So magdi-deliver tayo mga kalabarkada. Bali, ang bentahan pala namin ng siniguelas is 70 per kilo. O, diba? Presyong pamigay na. Alright mga kalabarkada. So magde-deliver na tayo. Unahin na lang natin dito kasi may pa-deliver tayo dito. Hindi kasi pwede mga kalabarkada na itong siniguelas ay patagalin kasi madaling mabulok yung prutas na ito. Pero thanks God naman kasi yung kinuha natin kahapon papaubos na. So ito na lang yung mga natira. Alright. Uy! Shout out! Shout out pala kay Bart. Alright, i-deliver tayo. So dito yung unang pagdi-deliveran natin mga kalabarkada. So bali ang order pala dito ay 2 kilo. Ito yung 2 kilo daw po. May tao dito ah. Deliver po. Walang yatang tao. Ang sumalubong sa akin mga aso. Patay tayo din. So walang tao mga kalabarkada. So kinuha natin yung siniguelas kasi baka mamaya masira dun. Alright.
Babalikan na lang natin mamaya doon. So walang tao. Pambihira. Alright mga kalabarkada na. So nandito na pala tayo sa Carrot. At natapos din tayo sa Daang Malubak. Ang kawawa na naman to si Mio. Teka. May namatid sila. May living. Alright. Nandito na pala tayo mga kalabarkada, malapit kila Auntie Archie. Alright. Kay Auntie Archie. Ay, ito. Tao po. Tao po. Malibahay din pala ng kabars ko to mga kalabarkada. Oh, shout out pala kay Arlan. Kay Arlan Belio Kabagis. Auntie Archie. Di sargulas man tan eh. Deliver mo? Una. Ay, rabi, di nakita jepos mo nga men. Ay, kasang sampot mo lang yun te. Nagapa nyo. Bulinaw. Nagala kas Hindi kayo ta. nagala? Unante. Ay. Samit ata. Rama na ma. At na yun na? Unante. Uy, niya blowout mo. Anda mo, kano bulot na naring ko. Blowout ka Dasong da jay. Hindi pa nga nakatungtong damami. Nato pa grade na. Top 10. Unante. Agpa-powder pa yung Arlan. 3 kilon sa. Good. Kat bigyan na ka naman nila kat sumaron to next week ko na barbarang makala kami pay. Wala. Ay, kurang sa niya kwartot ka. Nakita ka naman jepos mo. Ay. So nga, urin nyo na brabigot, nag-message sa Ay no, nasapsapa kayo kumante. Nag-deliver pa di rabi eh. Di rabi eh. Oo. Awanan. Ah? Awanan. Kasta? Awan. Dapat may 1 kilo dyan balay. Sige, bayada ko ta, deliver mo ton. Alam mo na dyan may 1 kilo nante. Sige Bali, ah. 140. Sige ah. 17 sa? 70 wen. O, di, usto, 140. Ikok to damdam mga rodan. One. Usto? Sige ante ah. Ay, oh. Kung amin, hindi masta. Pero nga, pitas. Ah, 1. Thank you. Sige nga rin ante. Alright, so in order pa yung 1 kilo dun sa bahay mga kalabarkada. Nagustuhan niya ante, natikman niya eh. Matamis daw. Alright. So doon tayo naman kay Auntie Ambet. Alright. Dito na pala tayo sa tabing dagat. Gaya ng sabi ko, sa tabing dagat din tayo magde-deliver. Where's you manang Ambet? Wow. Mapapa-English tuloy tayo eh. Nakulate ko na ako
Late na ba ako? Alright. Dati buntok na ito ng tita ko. Hindi na yung dadto mga minkit. Medyo sobra-sobran. Sige. Thank you. Thank you. Mas kasing tamis ba ng pagmamahal mo to? Tara mo naman ah. Ay, saan tambit pala, shout out. Shout out. Ala! Sigurado. Kala niya siguro hindi ako nag-vlog na. Sigurado kang matamis to ha. Kasing tamis ng pagmamahal mo kay Mrs. Ala. Kasi kagabi pa naipak yan eh. Thank you. Tikman mo ah. Oo, hindi na kailangan. Pag maasim to, sauli ko ha. Tamis yan. Alright. Di ba, hindi naman ako kakain. Kasi yung iba kasi ante mapait eh. Ano? Matamis? Sige na, hindi ka na ipagpapalit ni Mrs. Matamis. Yun mga kalabarkada, natikman naman ni Auntie Ambit na good items naman tayo. Alright mga kalabarkada, so babalikan natin yung isa. Yung in-order pa na 1 kilo ni Auntie Archie. Bali yung natira pala dito yung 2 kilo kanina na wala kasing tao dun sa unang pinag-deliveran natin. Ipapa-chat na lang natin kay Mrs. mamaya. Alright. Oh, nakapagtimpla na pala si Mrs. ng palamig mga kalabarkada. Okay? Bigyan mo na sa akin ng 1 kilo, takinunan niya yung terchi. Kuna na daw niya? Ha? Kuna na daw niya? Oo. Walang tao kilawin na, pakichat mo na nga lang pe. Walang tao kasi dun sa unang pinag-deliveran natin eh. Apo ako ng apo, wala. Wala, i-chat mo na lang si Winang boss. Walang tao dun, apo ako ng apo dun. Alright mga kalabarkada, so i-deliver ulit natin to. Babalik tayo ng karot mga kalabarkada no. Pero yung order na 2 kilo, yung unang pinuntahan natin, baka ipa-pick up na lang siguro natin sa mga taga doon. Kasi walang kukuha eh. Kasi walang tao kasi doon. Mahirap naman kasi yung pabalik-balik tayo tapos wala ring tao. Sayang din naman kasi yung gasolina. Pero yung kanina kasi yung babalikan natin, balik binayaran na. Alright. Dito na. Ayun. Ay, may nalaglag na 2. Alright. Tao po ulit. Delivery po ulit ante. Ito na ante.
Di sulitan. Unan te. Thank you. Nabanlog ka. Thank you, ante. Oo. Nanay pala ng kabats ko si Arlan. Nag-order kasi ng 3 kilo din yung kabats ko. Eh, sabi ko, saka na lang pag nandyan na siya kasi hindi na kasi masarap ang siniguelas pag matagal nang napitas. Hindi na siya matamis. So, mas magandang i-deliver talaga o ibenta yung dito pala tayo. Mas magandang ibenta yung kakapitas lang. Alright mga kalabarkada, so natapos din tayo nag-deliver at may paubos na rin lahat yung mga siniguelas. So bali ito, may nag-order pa ulit. Ito na lang, yan na lang yung natira. Magkano yung kondo? Pinagbintahan natin? Hindi mo na pa nabilang. Alright mga kalabarkada, so yun lang yung vlog natin ngayong araw. At naging delivery boy tayo, GNT. GST. See you po sa next na vlog natin mga kalabarkada na. Ingat po tayong lahat and God bless po.